1973? Ay, hindi po. Kawasaki B1. 1971. 1971? Yes. Pero two-stroke ba? Hindi? Two-stroke po, two-stroke. Two-stroke, 1971. Wow, grabe. Ang linis ah. Meron bang nag-offer na bilhin to? Hindi mo, meron? Million ang in-offer. Ayaw mo talaga? Family owned to eh. Ah! 1971. Bali ano na? Pangako namin ng barakong baboy nung araw. Noon, ngayon hindi na. Oo. Ngayon one show na. Kasi tignan mo yung ito, mahirap to. Ito. Itong ano to. Ito yung ata yung mga nangaunang Kawasaki. Opo. Version 1. Version 1. Dami ng tropa. Yun lang yung silver doon, no? Hindi mo na ano yung silver. Reflector. Ha? Oh! Stock yan. Stock, oh. Na original lang. 140. 1971, Mateo, Cruz, Barako. Kaya matulin to, kung bibirahin mo to, matulin to.